What's up Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, andito tayo ngayon sa The Market City, the Barangay Mabini, Tarlac City, Tarlac. Yan, i-cover natin yung Goto and Silog Republic dito sa Market City. Sa mismong pinaka-entrance sila, ayan. So pasok lang tayo sa mismong entrance. Ito na siya. So yung pinaka-palatandaan ito ng Mercury Drug. Tapos yung mga inasal, diretso lang tayo. So malapit lang sa entrance yung pinaka-pesto ni Goto and Silog Republic dito sa Market City. Makikita nyo dito maraming pwedeng bilhan ng mga damit. Ayan. And meron din mga ukay-ukay guys, mga affordable dress, ganyan. So kung nagutom kayo, punta lang kayo dito sa Goto and Silog, the Market City. So ito siya guys. Ito yung mga in-offer nila, isa sa mga bestseller ni Goto and Silog Market City. Isa Silog 1 nila, ito yung original na chick silog. And kung sa spicy naman, ito siya 85 sa original and then 95 is masabi mong spicy nila. So Silog 3, chick silog and double rice, 100 pesos. And isa din sa mabenta ni Goto and Silog Market City, itong kanilang top silog, beef top silog guys, 85 pesos. Sa atin ang Goto and Silog Republic dito sa The Market City, Tarlac City, Tarlac yan. So meron tayong refreshment drink dito, yung kanilang gulaman. So large yung size, 29 pesos and 20 pesos naman yung kanilang medium. Tapos sa kanilang buko juice, same din, 20 pesos medium and 29 pesos sa kanilang pinaka large. Syempre, yan, nag-serve din sila yung kanilang mix lugaw. Ang gusto nyo pa deliver sa kanilang Grab Food, so pwede kayong mag-PM sa kanilang Facebook page or i-download nyo guys yung Grab Food. Search nyo lang Goto and Silog Republic Market City. So ayan, ganito na siya karami kapag dineliver sa inyo. Tapos syempre, hindi mawawala dyan yung mga bestseller ni Goto and Silog Republic dito sa The Market City. So ito yung pinaka-chick silog nila. Yung pinaka-price nito is 95 pesos. Yung pinaka-original 85. So yung na-prepare ko is yung spicy. Napakalaki ng cut guys. Ito, yan. So solve na solve ka na. And samahan mo siya ng refreshment drink nila. Tapos yung kanilang top silog, 85 pesos. Ayan. Natin ng kalamansi, yung kanilang pinaka-goto. Yan. Oh. And kunin natin yung tinidor. So tikman natin guys. Pinatimpla ko na siya kanina. Yan, pinalagay ko na siya ng chili oil. Tapos yan, bawang. Sarap. Pag sa goto tsaka lugaw naman guys, yung pinaka-kanin, yung inanong talaga dyan, yung pagkatimpla, ito napakasarap, napakalinamnam. Plus kung lalagyan mo pa siya ng mga ibang add-ons guys. Tapos yung ginamit nilang kanin talaga is malagkit. Ayan. Wow. Perfect itong kanilang goto guys, lalo na ngayon na rainy season. Itong mga comfort foods yung hahanapin talaga natin. So next natin titikman yung kanilang top silog. Nagpa-prepare ako ng toyo mansi. Masarap to kung may toyo mansi. Lagyan natin ng itlog. Yan, tapos may garlic rice tayo.
tapos yung kanilang pinakatapa. Lagyan natin ng toy mansip. Masarap guys ng pagkatimpla ng pinakatapa nila, and pinaka-importante doon, hindi siya matigas, malambot siya. Bago natin tikman yung kanilang pinaka-cheat silog, so pina-prepare ko yung kanilang spicy flavor. Tikman muna natin yung kanilang fresh buko juice. Yan. So large siya, 29 pesos. So masarap i-partner yung kanilang refreshing drinks guys sa kanilang top silog and cheese silog. And kung gusto i-partner sa comfort foods ng lugaw tsaka goto, pwede. Last natin titikman yung kanilang pinaka-chick silog. Ayan. Kung makikita nyo, napakalapit talaga ng chicken. Ito. Ayun. Ayan siya. Butay chicken. Lagyan natin ng egg. Rice. Napakasarap ng pinaka-chicken nila dito sa Goto and Silog Republic. Kung makikita nyo, yan, ang pinakaloob niya is juicy, hindi siya dry. Tapos yung pinaka-price, affordable po siya. For 85 pesos yung pinaka-original. Tapos yung pinaka-spicy nila is 95 pesos. At syempre, huwag niyong kalimutan samahan ng mga refreshing drinks nila. So ito, yung kanilang gulaman. Just kakatapos lang natin tikman yung mga sinerve sa atin ang Goto and Silog Republic dito sa The Market City, Barangay Mabini, Tarlac City, Tarlac guys. At kung gusto nyo pumunta dito, open sila ng Monday to Sunday, 8 AM to 6 PM. At kung naghahanap kayo ng mga masarap at affordable na comfort foods and breakfast, tapos yung mga refreshing drinks nila guys, pasyalan nyo na itong Goto and Silog Republic dito sa Market City. Kung gusto nyo ng mga chicken lang yung bibili nyo dito sa Goto and Silog Republic, pwede. Yung pinaka-original na is 60 pesos, tapos yung spicy 65 pesos. Guys, so naghahanap naman kayong ibang foods dito sa The Market City. So meron naman silang burger dito, nag-offer sila ng sandwiches, and syempre yung pinaka-burger nila na buy one take one. Tapos meron silang french fries. Kung gusto nyo ng ibang refreshment drinks, meron din si Buko House nila dito, nag-offer ng mga buko juice and buko shake. Dito na lang, don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang Katarlakenyas natin dyan. Ito ang Goto and Silog Republic dito sa The Market City. So until our next vlog, peace out!